What's up mga amo, and welcome back to another video, and today's video is a portable speaker review. Ito yung JBL Clip 3. I always wanted a speaker, kaya eto siya. Dumating na yung package na in-order natin. So bubuksan ko na to and i-check natin kung paano yung mga specs, and let's see how good it sounds. So let's get going. So bago ko buksan tong package na to, let's check out the back. Tingnan natin yung features. Ayan. So nakalagay dito 10 hours playing time. Tapos meron din siyang IPX7 waterproof. So i-check natin to mamaya. Ilalagay natin siya sa sink na puno ng tubig while it's playing and see what happened. And meron din siyang speakerphone. So kapag nakakonect ka sa phone mo via Bluetooth tapos may tumawag sa'yo, pwede mo siyang makausap through speaker. So ayan. So buksan na natin. So speaker itself, nasa 7.6 ounces yung bigat niya. Ayan. At saka yung clip niya naman, rounded clip siya. Isa siyang carabiner. Ayan. Pwede mo siyang i-clip sa belt clip mo or dito kung saan ka man pumunta. At saka yung frame niya naman, ayan, para siyang bumper. So kapag malaglag mo siya, hindi siya agad-agad masisira. Ayan. So sa likod naman, ayan, kung makikita natin yung JBL logo nandito sa likod. Ito siya. Sa side naman, makikita mo yung Bluetooth at saka power button. Ito siya. And sa front, andito yung plus at minus and ng volume, at saka yung playback button andito na rin, at saka yung JBL logo andito siya. At sa ilalim naman, yung sa bottom niya, makikita niyo yung logo na Clip 3. Ayan. And inside, makikita niyo yung micro USB and 3.5mm jack for non-Bluetooth devices. Ito siya. So next,
is yung documentation. Ito siya. So, buksan natin. Ayan siya. Pero hindi natin kailangan yan ngayon. And next, so at the bottom here, makikita natin yung orange power standard USB to micro USB power cable. So ito siya. So para sa akin, magagamit ko siya kapag lalabas ako ng bahay. For example, pupunta ako ng beach or pupunta ako ng park. Pwede ko siyang i-clip sa sarili ko. For example, sa ID lace. Next, belt clip. Pwede rin siya. At of course, pwede rin siya sa backpack kapag meron siyang pwedeng pagsabitan. So, how does it sound? Very good question. So, itatry na natin siya. Let's power this up. Ooh. Nice. So, ayan, may kita nyo yung ilaw dito. Nagbi-blink. Ayan. So, prepared na natin siya dito sa phone ko. Ayan. And once you connect it to your phone, and it's good to go. So ayun guys, eto na siya. Kung makikita nyo, nakakonect na siya sa JBL Clip 3. Ayan. So ngayon, ito-try na natin yung sound. Punta tayo sa play music. Ayan. Ito. Let's stop the music, and the sounds that comes out from this small speaker is pretty amazing, and the bass quality is pretty good. And I don't think I'm gonna have a problem with the sound quality of this speaker. So for example, naglalakad ako sa beach or sa pool at nalaglag ko tong speaker na to. Walang problema kasi the speaker claim itself na IPX7 waterproof daw siya. So dapat walang maging problema kapag nalaglag mo siya sa tubig or within 10 inches or I don't know. So try natin siyang patugtugin at ilagay natin siya sa tubig. Ayan.
guys, kung mapapansin mo, nagpo-float lang siya. Hindi siya nagsising. So that's it guys for this JBL Clip 3 speaker. If you like this video, please click the like button below and please don't forget to subscribe. And see you in my next vlog. Peace out!